Ayan mga kakikoy ko, super windy. Tinatanggal na niya yung snow. Yan. Yun, flooded na dun, oh. Yan, flood na. Yan, oh. Yan. School parking area. Super windy yan. Ayan mga kakikoy ko, kung napapansin nyo, medyo wala nang yung mga puti-puti sa gilid. Pero yung itim yan, ano yan, yung mga basa na ano, na snow na may kasamang buhangin. Kasi diba pinaplow yan. Yan ang ano, ibang klase na kuwan, snow nagiging dirt. Yun. So nice na ngayon. Ayan mga kakikoy ko. Yan, may naglalakad, oh. Yan, dalawa. Yan. Walk pa more. Maiksi lang na video to. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe Kiko YouTube TV at i-subscribe ang aking nag-iisang member na si Braveheart. Ayan, Braveheart. He is a supportive member. Yon mga kakikoy ko. Yan, may gumagawa dito. Ano yan, network, ibang kumpanya. Ano siya, yung aywan ko anong company yun, kasi may dalawang company lang dito sa Saskatchewan eh. Ay isa lang sa Saskatchewan eh, sa Steel lang. Ayan, okay, ganun lang mga kakikoy ko. Bye bye. Gaya ng sinabi ko, huwag kalimutang mag-subscribe, like and share, at pindutin na ang bell button parang updated ka sa aking channel. Bye bye.